Sana matapos na ang korupsyon. Sana mawala na ang mga leader na ganit sa kapangyarihan. Ayaw ko na sa mga namumunong pansariling interes lamang ang iniisip. Hiling kong maging maayos at progresibo ang ating pamahalaan. Sana matapos ang kahirapan ng mga Pilipino. Sana mawala na ang korupsyon. Hiling kong maging maayos na ang pamamalakad ng gobyerno sa ating mga Pilipino. Unta, mawala na gyud ang korupsyon. Aron ang pundo magamit sa sakto. Kining pundo magamit sa mga programa sa mga tao nga nagkinahanglan sama kanako. Sana matapos na ang korupsyon sa gobyerno. Ayoko sa politikong lahat na lang ay pinangako, lahat naman ay napapako. Hiling ko sa maging matapat sana sila sa bawat pangakong binibitiwan nila. Ang makikinabang ay ang buong sambayang Pilipino. Di